and welcome to Kaji's channel. If you are a virtual bookkeeper, chances are you've heard about QuickBooks or Xero. Pero ang question is, especially dun sa mga newbie, alin ba ang dapat kong aralin? Una kong aralin, Xero ba or QuickBooks? So sa video na to, pag-uusapan natin kung ano ba ang dapat mong unahing aralin. QuickBooks ba or Xero? So if you are interested sa topic na yan, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, a virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. Kapag tayo ay nag-start pa lang as a virtual bookkeeper and wala tayong alam sa software, medyo mahirap tansyahin kung alin ba yung dapat nating uunahin. Kasi meron dalawang sikat na software na ginagamit ng mga bookkeeper, which is yung Xero and yung QuickBooks. So ngayon, Kaji, sa tingin mo, alin ba ang dapat kong unahing aralin? QuickBooks ba or Xero? Okay, so ngayon, discuss natin ang pagkakaiba ng Xero at saka QuickBooks. Pero at the end ng video na to, ikaw pa rin ang magde-decide kung Xero ba or QuickBooks ang gusto mo. Okay? So ngayon, unahin natin is, ano ba yung target market mo? Kung ang target market mo ay USA, then I would suggest na aralin mo ang QuickBooks. Kasi po, si QuickBooks po ay madalas ginagamit yan sa USA. And meron din namang konting gumagamit yan sa Canada. So, kung ang target market mo ay Canada and USA, then QuickBooks. Okay? Pero kung ang target market mo naman ay medyo malawak, let's say Asia, UK, Europe, Australia, New Zealand, I would suggest na ang aralin mo is Xero. Bakit? Kasi sa mga countries na nabanggit ko, madalas na ginagamit nila ay Xero. Kahit anong industry pa yan, okay? Xero yung ginagamit nila. So, number one, ang kailangan mo i-consider kung Xero ba or QuickBooks is yung tinatawag nating target market. Saan ba sila located? Okay? And then, ngayon naman, Kaji, alam ko na kung saan country ang gusto ko. So, QuickBooks ang gagamitin ko. Eh, Kaji, hindi ko pa rin alam kung ano yung target market ko eh. Ano pa ba yung pwede kong i-consider para malaman ko kung Xero ba or QuickBooks? Number 2, na lagi kong sinasabi, is kung gaano ba kadali gamitin ang isang software. Okay? Kung pag-uusapan natin ang Xero at saka QuickBooks, parehas naman sila, syempre parehas silang accounting software, parehas sila ng function, pero the way na ina-navigate mo yung system is magkaiba. Iba yung way na mag-create ka ng invoice sa Xero, iba rin yung way na mag-create ka ng invoice sa QuickBooks. So, meron tayong video tutorial or video walkthrough about Xero and QuickBooks. So, if hindi mo pa napapanood yung video na yan, I would suggest na panoorin mo kasi helpful yan kung ano yung pinagkaiba ng view ng Xero at saka ng QuickBooks. Okay? Kung user-friendly ang pag-uusapan natin, sa tingin ko, mas user-friendly si Xero kaysa kay QuickBooks. Okay? Okay si QuickBooks, pero kung i-compare ko yung dalawa, si Xero yung mas bet ko. Bakit? Si Xero kasi, napakadali niyang gamitin. The way na mag-create ka ng invoice, madali, ng bills, madali, and of course, yung reconciliation, sobrang dali, and hindi na siya nagkukonsume ng makamaraming oras. Unlike QuickBooks na meron siyang reconciliation process pa na kailangan mong gawin just to make sure na balance talaga yung bank and yung bank statement na provided ng client mo. So, Kaji, hindi ko alam ang target market ko. Sige, Xero ako. Parang nag-aalangan pa rin ako eh. Meron pa bang ibang factor na kailangan kaming i-consider
para makapili kami kung Xero or QuickBooks. So ngayon, ang pwede ko pang masabi is, kung pipili tayo ng accounting software na aaralin natin, pwede ka rin namang magbasa ng mga review. So, alin ba yung mga bet ng ibang tao? Kasi sa video na to, opinion ko lang yung naririnig nyo. So, how about yung ibang tao? Yung ibang mga freelancer out there? Yung ibang mga bookkeeper na gumagamit ng mga accounting software na yun? Mas maganda rin na compare nyo yung QuickBooks at saka Xero gamit yung mga reviews ng mga user na ng mga system na yun. Okay? Kaji, gaano ba kadami yung mga client na gumagamit ng Xero at saka client na gumagamit ng QuickBooks? Isang online platform ba, gaano ba yung karami naghahanap ng QuickBooks na marunong? So ngayon, pag pumunta ka sa OLJ, iba-iba yan, okay? Kasi nga, katulad ng sinabi ko, depende kung saan located yung client na naghahanap. Kung ang client na naghahanap ay galing USA, for sure, QuickBooks ang hinahanap niya. Pero kung from other countries, di syempre, Xero yun. Pero sa experience ko, depende. Depende sa buwan, depende sa araw. May araw na puro QuickBooks naman, may araw naman na puro Xero naman. So, medyo mahirap kung yun yung magiging basis natin. So, ang mahalaga talaga na intindihin mo at aralin mo and iset up mo muna is yung target market mo. Sino ba yung target market mo? Kung hindi mo alam kung paano mo identify ang inyong target market, just let me know and Kaji will create a video about that, okay? So, i-discuss natin doon ano ba yung tinatawag nating target market. Paano ba natin ma-identify ang target market natin? Ano ba yung mga factor na kino-consider para malaman natin kung sino yung mga target market natin. So, kung gusto nyo yung topic na yan, just let me know sa comment section. I-comment nyo sa comment section ang word na ideal client, Kaji. Okay? And para alam ko kung sino yung may gusto and kung sino yung may ayaw, char. So, okay. So, sana may natutunan kayo and nasagot ko kung Xero ba or QuickBooks. So, depende pa rin yan sa'yo. And depende pa rin talaga sa target market mo. Okay? Pero kung user-friendly ang hanap nyo, Xero ang gamitin, okay? Sana may natutunan kayo sa video na to. And if you want more videos like this, just let me know. And Kaji will try to create a video for you. And I'll see you on my next video. Bye!